Festival, nakabili ako ng external hard drive. At naibalik din ang puhunan ko sa bike rack. Sana manalo ulit ako ngayong taon. Good afternoon! Biskan lain matsyagta, go pa rin ang go! Ari kita subong sa Mega World, maparegister kita. Silaw-silaw, I know! Iga naman ko ni karon sa akong magulang. Grabe, overexposed tsura mo! Na, okay, ari na. Diba? Guwapa. Pa-register kita para sa bike festival kaya may bike run, fun bike karon. Tani dala pa ko sa 500 yung may free t-shirt. I don't know. Let's see. Yeah! Shirt kita, mapulita subong sa balay kay kuwaon tatong bike kay para ma-release ang akon nga shirt kay wala ko nadala akon nga gear. Kay karon pa tani 5:30 ang bike. Subong it's still 1:30 PM. Kaya PM. Sige kuwaon tatong pulit sa balay kay kuwaon ako gear. Actually pa shopping ako. Drive safely, be responsible, depensahin mo ingon, depensahin man ang imong fellow rider. Enjoy the ride and happy 6th Bike Festival Buwan-Buwan. Yan, water break anay ako. Snack break kay ginutom na ko. Ako mita. City Hall. Libertad. Anya kita on. Yun, Plaza Libertad. Lakad na. Bye-bye. Hindi magpuli kami mga gamot o mga crisis. Wow! Nakdo! Ngayon, Aroscaldo mga Aroscaldo. Road to Aroscaldo! Okay, ano na isa din? Isa pa, ano? Itata Parking! Okay.
Gabon winner, timina sa Manahor, timina sa Pagigugma. 17 strong. They have members ng mga PWD. Muna yung mga inspirasyon natin. Sila gani ka may mga kamansanan, nagabike, dito sa siyudad sa Iloilo, ang export kita ng formal. Okay? Wala pa nga tali. 51 lang. Ano sikreto mo tayong nakalawin ka pa, makabuhay kang strong ka pa? Bike lang pirmi at loud. Tangkit lang dinakaon ko. Putan, strong. Congratulations! Grabe si sir. Tapos ingod ko ang nagdaog man kagina 300 pesos nga McDo. Congrats! Grabe siya. Permit Next, mo. BMX Elite. Kung ikaw sir, magdaog ano yung mo sa bike sir? Ati yung sarap ko dyan. Ako sir, ito yung imudaan nyo bike. Second place. Bulos-bulos. Bulos-bulos lang. Bobby Wow! Wala naman? 10, 9, 8, dali lang pala. 6. Congratulations. Congratulations. Let's proceed to the most unique bike award. Happy BC. Grabe nga pag-ibong. Sir Fernando. Elaine. Wow, 1,000 each. 7, 6, 5. Coming? Okay. Ano ka, Joke? Ano na ang baton niya? Okay. Next winner is Ruby Rosa Palpibarana. Thank you! Congrats. Thank you! Thank you! Yay! Jeffrey Winner! Captain. Balantang. 8, 7, 6, 5, 4, 3. May kadagan? Wala? 2, 1. Sorry. Jairo Alianza o Pavia, Iloilo. Jairo Alianza! May nagdaog din ba para ginisir sa imo? Para ginisay mo. Congratulations. Ginisir mo. Ano ang bal mo, sir? Thank you very much sa nag-organize kay. Thank you mga kay Mayor. Thank you very much sa inyong kadalan.